mga Megs! O hi mga Mars! Andito na naman po ang inyong lingkod na si Kit Kari na taga Davao at Bisayang Dako. Mga Megs, ang iti-try natin ngayon, hindi tayo magme-makeup na naman. So, skincare na naman tayo mga Megs, di ba? So, bago akong ligo, kaya ako nag-bathrobe na lang ako mga Megs. Hindi na ako nag-change ng clothes. So, ang iti-try natin ngayon is itong nabili ko from Lazada, yung RF. Yan, radio frequency. Yan, ito siya mga Megs. Nasa bubble wrap pa siya. Ito yung ano niya. Isa-isahin natin. Yan, ito lang yung lalagyan niya. So, ito siya, yung machine or parang portable siya, portable RF. Usually, ito yung ginagamit pag nagpapaspa or nagpapaano, yung parang, sige, babasahin ko sa inyo, mga Megs, yung mga function niya. At saka ito pala, unahin ko muna yung mga included sa kanyang package. So, ito yung kanyang charger. So, ilalagay mo lang dito for 3 hours daw ito i-charge mga Meg. So, hindi ko pa siya na-charge. Ngayon ko pa siya na-open. And then, meron siya dito yung parang cable. Yan, sa charger siguro yan sa likod. Yung isaksak mo siya and then i-charge yan siya. So, babasahin ko na muna siya mga Meg. So, gagamit tayo ng ating mahiwagang ansyokos or salamin. Yan. So, ito mga Megs, yan, mayroon siyang manual. At ngayon ko pa din siya babasahin, no? RF and EMS beauty instrument. Yan. LED in nutrition, tightening and lifting. So, magta-tight daw ang ating skin at saka magli-lift. Nourishing and anti-wrinkles. Removes acne and whitening. Yan. Be suitable for eyes, face, neck, and body. So, ito siya. Yan. Babasahin ko lang siya ng medyo mali. And madami kasi siya mga meg. So, yung A, shortcut na lang natin. So, yung introduction. Over time, skin can become wrinkled and discolored and flabby. This is due to normal exposure to sunlight, natural aging, acne, genetics, etc. Skincare products such as serums, lotions, and moisturizers work at the surface level the skin but typically cannot penetrate deep into the skin and affect the collagen at the deeper layers of the skin. Yan. Radio frequency or RF and electrical muscle stimulation EMS. Beauty instruments operate with unique and deeper stimulating effects which can stimulate the regeneration of collagen, tightening of the skin, and improving skin tone, overall appearance of the skin. Moisturizers and lotions are encouraged to be used with the device as the device can increase their efficiency and provide for smoother operation of the device. Yan, ito daw siya mga conditions niya mga may soften lines and wrinkles for UV damage skin to prevent the skin from aging, for acne-prone skin, for blemish skin, against pigmentation marks. Yan. So, hindi ko na siya siguro isa-isahin mga mix kasi matagalan tayo. Babasahin ko na lang yung isa-isang meron pa pala siyang ganito. Yan. So, ito yung kanyang power mga mix. Yan. Power. Yan. So, meron siyang parang ilan ba ito na light? 1, 2, 3, 4, 5 light. So, ang kanyang, ang red, sandali lang mga mix. Yan. Yung LED light treatment operation. Yung LED, meron siyang frequency. So, kung depende sa iyo, kung mayroong mga numbers dito, mga Megs, may nakalagay? Photon, RF, EMS, time 10 minutes lang daw siya gagamitin. So, nakalagay dito mga Megs, yung mode 1, red light. Ito yung red. Yan, makaklaro ba siya? Yan, red light. I-ano ko muna yung ating light yan para maklaro. Ito yung red na light. Yan. Yung red light, saan na ba? Red light is used to treat wrinkled skin. Yan, madami tayong mga wrinkles, mga Megs, dito sa ilalim ng ating mata. Yan. Is used to treat wrinkled skin and enhance the regeneration of collagen and skin elasticity. Press the LED selection button once to enter mode. So, ang mode number 2, ito na naman yung green. Hanapin natin yung green. Yan, ito yung green. Yan, green. Yung green daw is used to treat dark spots. So, madami na naman tayo mga Megs. Check. Dark spots or discolored skin by working to prohibit the overproduction of melanin. Press the LED selection button twice to enter mode 2. So, parang kung gusto mo lang ng slight, mode 1. Pag gusto mo na yung parang talaga yung kanyang frequency or mas siya, higher yung level niya, mode 2. So, yung number 3 is blue. So, na naman natin from green. Yan, ito blue. Blue light is used to treat acne and oily skin. So, super check na naman ako for oily skin and acne. Press the LED selection button 3 times to enter mode 3. So, meron tayong mode 3 nito. So, 1, 2, 3. So, kung gusto mo na higher na level na talaga, mode 3 ka. So, yan, number 4, yellow LED light. So, yellow, yan. Pinutin na naman from blue, 1, 2, yan, yellow. Yellow daw, pero orange naman yung nakikita ko. Yan, sino bang colorblind sa amin? Basta ito, parang orange or yellow daw. Sige na nga, yellow na lang.
Yan. Yellow LED light is used to brighten the skin. Wow, yan ang gusto ko mga megs. It is suitable for skin with dark spots and dull areas. Yan, super dull talaga ang aking pagmumukha. Press the LED selection button 4 times to enter mode 4. So, apat. Higher level pa. Taas ng pataas ang kanyang level. Yan. Sa mode 5 na naman, pink. Meron tayong pink. So, from yellow daw. So, try natin from ito. Ito yung pink. Pink ba? Pink nga. Pink. Light is used to whiten the skin. Press the LED selection button 5 times to enter mode 5. Yan. LED. So, ito yung pangpa-whiten din nating skin. Kagaya din siya ng yung isa, yung yellow. Diba? So, ito na naman, mode 6. Yan. Mode 6, yung pinaka-last mode. Ito yung pink. Mode 6. Yan. Ito yung flashing. Flashing pink. Yan. Napa-flash siya, mga megs. Flashing pink LED light is used to aid the permentation. Ayan, ano to? Permission of skincare products. Press the LED selection button 6 times to enter mode 6. Yan. So, yan. Meron siyang pa-picture-picture dito mga megs. Yan, di ko na siya babasahin lahat mga megs, no? So, mag-apply tayo na. Ang gusto kong i-try, sige, try natin lahat. Pero gusto ko i-try muna yung red. Kasi gusto ko, yan, sa wrinkled natin. Yan. Actually, lahat dito mga megs. Kasi check ako sa lahat. So, yung mga dark spots, wrinkled, yan, aging, oily, yan. Lahat mga megs, check tayo dyan. So, try na natin. Yan. So, gusto kong bumalik sa yan, red. So, first of all, maglalagay tayo ng ano para smooth ang kanya application. Kasi gusto ko sana yung, mayroon talaga itong, yung cream. Kaso, hindi ko alam kung saan bilhin. Yung ano na lang muna gagamitin ko, itong VMV na anything na nasa inyo, yung mga moisturizers. Yan, itong VMV na nagagamitin ko kasi naubos na yung isa kong moisturizer. Yan, so, para mag-glide siya sa ating skin. Yan. Nadamihan natin mga megs para pak na pak. You know naman, ang kartihan natin mga megs, umaapaw. Sana ay, Tsaka gusto ko rin yung sabi nila na pampapayat daw ng face. Yan, sana nga. Hindi tayo binobola ng LED light na ito. Yan, LED, muna tayo. Yan, para siyang, feeling. Parang naggaganyan-ganyan siya, parang nagro-rotate sa aking Yan. Pero lang daw ito mga megs, mga 10 minutes lang daw. Hindi naman natin siya pasobrahan, no? Yan, maganda siya, parang may nafe-feel ako na kakaiba. Parang minamassage na ating mukha. Yan, maganda. Yan. Focus tayo dito sa part na meron tayong wrinkle. Kasi yung red is to treat wrinkled skin and enhance the regeneration, collagen, and skin elasticity. Yan, dito may wrinkle. So, dito sa may under eye natin. Ang dami wrinkles dyan. Yan. Nakaka-relax siya mga megs. In fairness, nakaka-relax siya. Pag ganyan siguro, no? Para hindi siya magsasag ang ating skin. Yan. Parang umiinit siya mga megs. Yan, umiinit. Yan. Umiinit siya. Yan. Ang problema ko talaga dito sa under eye, dito talaga yung ating wrinkles. Yan. First kong nakita nito mga meg, si Miss Claudine Barreto. Siya ang first na nakita ko na gumamit nito. Yan, idol, diba? Maganda na siya ulit. Maganda talaga ang skin niya dati pa. Pero mas lalo siyang gumanda ngayon. Yan. Yan. Sige, punta naman tayo sa green mga megs. So, green, para daw sa dark spots. So, saan yung mga dark spots dito? Madami tayong dark spots. So, try natin yung green. Yan. Green, dito, dark spots. Yan. Ano ba? Wala naman siya, Kasi mga megs, kung gagana ito sa atin, no? So, tayo na parang nakaka-discount tayo kasi mahal masyado yung mga ganito sa mga spa, diba? Ilang tawag yan? Ilang pabalik-balik na tayo sa parang ilang visit yan sa doctor or sa spa na ganito. So, kung okay ito siya, sa bahay na lang, yan, portable RF, yan siya. Yan. Dito yung dark spots natin. Yan. So, malagyan ko pa ulit ng VMV. Moisturize, para ma-moisturize talaga ang ating pagmumukha. Dito. Any gel na, ninyo, moisturizer pa rin Favorite ko yung sa Nature Republic, kaya lang, ubusan ako. Ito na lang. Yan, talaga siya, yung nakaka-relax siya, parang may parang tingling na na nagaganap. Pero lang siya. Carry bells. Yan, as in, yan, nakaka-relax talaga siya mga megs.
Parang minamassage niya ating face. As in, ano siya mga megs, parang mas higher yung level niya. Parang hinihigop. Parang hinihigop niya yung aking, ano, parang meron siyang, ewan ko, mas the more siya nag-high level. Yan. As in, tingling, may tingling sensation. Yan. May patingling-tingling sensation, mga MX. As in, yan. Kasi masarap siya talaga. Parang may, inaano siya ng, parang may needle, I don't know. Parang may kuryente, ano ba yan? Hindi ko ma-explain mga megs. Yan. As in, gusto ko siya. Yan. Para tayong kinukuryente. Parang kinukuryente tayo mga megs. May para siyang kuryente. Oh, yan. Yan. So, dadako na tayo sa blue light. Yan, to treat acne and oily skin. So, blue tayo mga megs. Yan, blue na naman mga megs. Acne daw. Madami tayong acne, no? Yan. Naglagay lang ako ng kilay mga megs kasi kung wala akong kilay, ewan ko, para akong ano, taga ibang planeta, parang alien. So naglagay, pasensya na lang sa aking kilay kasi gusto ko talaga may kilay. Kasi last time nag-video ako, ayoko talaga tingnan kasi wala akong kilay. Yan, naglagay na lang ako ng kilay. At saka yung naglip, ano lang ako, lip balm. Yung sa Sephora, nag-pink, yung favorite ko pink. Yan, sarap talaga siya mga megs. As in, parang kinakuryente niya ang aking face. Yan, pero hindi siya super kuryente ha, baka matakot kayo dito. Okay lang siya, meaning gumagana siya, no? Kasi meron tayo, kaysa naman light lang siya na wala tayong nafe-feel. So meaning wala siyang ano, effect. So parang ito ano talaga siya, parang kinukuryente niya ang aking face. Pero masarap siya na kuryente, parang minamasahe niya ang aking ano, yung yan. So try na tayo mga megs sa yellow light. So ano yung yellow light? Yellow light is used to brighten the skin. Yan, yung mga dark spots daw. So, yellow tayo mga megs. Yan, ito yellow. Yellow na orange. Ewan ko. Basta yellow daw. Yellow na lang. Sige. Yan siya mga megs. Yan. Para daw siya sa dark spots and dull areas. So, dull areas. Dull ito lahat. So, lahat lalagyan ko. Dull naman lahat ng aking pagmumuka. Yan. Yan mga megs. Yan. As in, umiinit siya, mainit siya sa face, and then, meron siyang tingling, yung parang kinukuryente niya aking face, yung parang, kung sa Bisaya ba, parang ginasuyok niya, ay, kung itong langaw to, gusto niyang umiksena. Yan, yung, ano, yun, yan, sa mga megs. Yan, as in, yan, mainit siya, mainit. Yan. Ilang session pa, 'di ba mga megs, kung pupunta tayo sa spa, ilang session pa, 'di ba? So mahal na mahal talaga ito, super mahal ang magpapa-spa. Pero siyempre, kung madami naman tayong budget, so gora sa spa, hindi ka na mahirapan. Pero pag kagaya sa atin mga Mars na ano, mga nagtitipid, yan, pwede na ito siya. Sana ay gumana siya, no? Yan. Yung mga dull area, so lahat naman sa aking face is dull. Yan. Yan, ito yung yellow light, yan, mainit talaga siya. And then, the next is yung pink. Pink is used to whiten the skin. Yan, so pink na tayo. Pink, yan, klaro ba? Yan, pink. Yan, ako yung mga megs kami. Yan, pink. Pink. Whiten the skin, no? Kasi ito din naman yung ginagawa ng mga taga-spa. Yan. Yung RF, ito portable lang. So, pwede sa bahay ka lang, yan, nagre-relax, yan. Weekend, pwede weekend, every weekend mo siya gagawin. Yan. At saka 10 minutes lang. Yan. Yan. Dadagdagan ko ng moisturizer. Mas maganda siya pag madaming moisturizer. Pag ano siya, parang mag-glide talaga siya sa ating face. Yan. Mas pa na madami. Yan. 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 Pink. Malapit na tayo sa flushing. Yan. Masarap talaga ang feeling pag madami ang moisturizer. Yan, oh. Kaya nafe-feel mo talaga yung tingling na ano. Hindi siya dry. Kasi kung dry, hindi mo siya masyadong nafe-feel. Pero pag ganito, as in, nakaka-relax talaga ng megs. As in, walang bola, walang ka-etchesan itong mga megs. Kasi gusto ko. Yan. Yan. Sarap siya talaga. Tsaka magaan lang. Magaan itong mga megs. No need na siguro ito. No need na siya ng battery kasi chargeable naman siya. Yan. Sana ay magtatagal ito sa atin. Sana ay hindi siya masira kaagad. Yan. Pero masarap talaga siya mga megs. Super. Yan.
whiten the skin daw. Ano pala ako, yung beauty derm ko, pinapatuloy ko pa. Hindi ko pa naubos yung travel set or yung parang maliit lang na sample size. Yan. Pero so far, nagustuhan ko. Hindi naman ako nagbabakbak ng aking face. Yung ano lang talaga, maliit lang. Makaka-wear ka pa rin ng makeup. Yun ang gusto ko kasi, di ba? Yan. As in, may 1, 2, 3, 4, 4 siya na pagranda dito. Yan. Nag-rotate, parang nag-rotate siya. Tsaka, parang kinokuryente niya aking face. Yan. Masarap na siya ng mga meg. So, dada ko, yung last natin na color is yung flashing pink. Flashing pink is used to aid the pigmentation, siguro ito, no? Of the skin care products. I don't know. Permeation daw. Hindi ko maintindihan. Basta yun na. So, flashing pink. Yan. Nag-ano siya, on and off siya mga megs. Yan. So, yun na, i-off ko na lang muna mga megs. Kasi 10 minutes na siguro, no? Ipa-power off. Yan, power off. Ano siya mga megs? Parang, kung gagana ito sa ating mga megs, then bonus na talaga. Kasi, di ba, ang mahal-mahal ito sa mga spa. Ang mahal-mahal magbayad. At saka, di ba, pag nasa bahay lang yan, habang nanood ka ng TV or anong ginagawa mo, mag-text ka, ganyan-ganyan lang, di ba? Super easy, super convenient, yan, and very comfy, at saka nakaka-relax talaga siya. Ito lang naman yung first impression ko mga megs. Pero kung anong man, kung gagana talaga ito sa akin, ay i-update ko po kayong lahat. Yan. So, for now, ito lang muna yung RF, yan, radio frequency, RF, portable RF. Yan mga megs, and kita-kita tayo sa susunod kong video, at sana ay magsusubscribe kayo, and please subscribe, like, and share, and please click the notification bell para ma-notify po kayo kung every time po ako mag-upload ng bagong video. Mga megs, and happy weekend, and God bless us all. Be happy, be humble, and be kind mga megs. God bless us all. Bye-bye!